morning, people! It's day 3 here in Cebu. And ngayon, medyo chill lang kami. Pupunta kami sa MACTAN. Pupunta sa Lapu-Lapu Shrine and sa 10,000 Roses. At saka kung saan man kami pwede pang pumunta doon. And then after that, medyo light na. Samahan niyo ako sa aming day 3 dito sa Cebu. Medyo fresh start kami ngayon. Kasi kahapon medyo pagod na pagod kami. Though ngayon medyo na-research na namin yung mga dapat natin puntahan. Kaya saka light lang eh. 4 days kami dito. Halos everyday 2 to 3 attractions lang ang pupuntahan namin. Kasi ganun talaga ang pag-travel kapag medyo diverse yung age ng mga kasama mo. Kailangan mag-adjust. Yun, unlike pag nagso-solo travel ako, madali lang kumilos kasi mag-isa lang ako. Pero pag may kasama ka, kailangan mo rin isipin yung needs nila. Ito na kami ngayon sa MACTAN, Cebu. MACTAN Shrine. MACTAN Shrine. I can feel it in the air tonight. Do you feel it running through your veins? It's like Dito na kami ngayon sa gym. Papuntang MACTAN Shrine. So pangalawang sakay namin ito mula dun sa Persimmon. 8 lang naman yung mga pamasahe. Tatlo kami. So 24 kada gym. So medyo malalayo at medyo traffic. Yung mga daan dito sa Cebu medyo 3 lanes lang, 2 lanes lang. are you gonna take me to the other side? Are you gonna be my summer loving all or nothing? You hit me like a landslide. Sa buong trip namin mula sa bridge hanggang dito sa MACTAN Shrine, punong-puno siya ng mga parang binuturahan nila lahat ng buong daan ng gano'n, yung mga triangle, iba-iba kulay. At may pattern siya. Daming mga ganitong sculpture. Si Lapu-Lapu. Ngayon, dito na kami ngayon sa MACTAN Shrine. Nandito si Lapu-Lapu. As the sun fades out, I can see clearly, and time slows down.
It's only love, no regrets. My heart, you can keep it. This is just the start line. Ever gonna see the stars in your eyes? Are you gonna take me to the other side? Are you gonna be my summer loving, all or nothing? You hit me like a landslide. Ito yung napakaganda ng panahon ngayon dito sa MACTAN. Ang sarap-sarap. Walang medyo mainit, pero mas okay yung mainit kesa umuulan. Kumain kami dito sa MACTAN Shrine. MACTAN Shrine. Kumain kami dito sa Lapu-Lapu Shrine ng aming baon. Para makatipid kayo sa travel nyo, magbaon na lang kayo ng tinapay o kaya any food. Kasi para hindi kayo mapilitang bumili ng mga pagkain dito. Although okay lang naman din yun kung may extra budget kayo. Pero kung wala, magbaon na lang kayo. Diba? Tama. Pati tubig. Pati tubig. Okay. Kapag kayo nag-commute dito sa pagka-travel mo, kasama mo ng ikaw ay mag-aantas. Sasabit ka lang. Pagkalipas na napakahabang jeep ride, dito na kami ngayon sa Pelican. Nakapunta kami sa 10,000 houses. Diretso. Solong-solo namin ngayon. Mga 20 kilometros. Ulit. Sabay kami ng panchan.
roses daw to. Estimate. 10,000. Hindi ako convinced. Kailangan bilangin na natin. Hindi estimate ko. Kasi ito, 1. Yan, 10 pieces to. Ah. 10 pieces. Then, ito rose to, in 10 pieces. So, 100 lang. So, from dito hanggang dun sa dulo, mga 400 pieces. So, 2 lines, that's 1,000 sheet. 500. Hindi ba? Tapusin na natin. Bibilangin ko yung width at saka height niya. I-times natin. Kasi mukhang equal naman yung ano. Bilangin mo yung pag ganon. Yung width, bilangin ko yung height. Sige. Kailangan matapos natin to. 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 22, 45, 46, 47, 48, 5,000. O pwede, baka may na-miss lang tayo. Sabi ng babae, nung medyo nag-ulan-ulan, may mga ilang connections na nasira. So, at may siningit-singit lang sila. So, 10,000. So we therefore conclude na ang width niya ay 50 roses by 100 roses. Which means sa isang side ay 5,000, sa kabilang side ay 5,000. Knowledge is power.